What's up guys? So, dito tayo ngayon sa Motortrade Malabon sa Agora, Bandang Bayan. Yan, makikita nyo sa may Metro Bank. And mga taga Malabon alam to. Merong Honda dito sa tapat nila. Yan. So, yan mismo. O nga no, ironic pero may Motortrade na dito. Yan, ito yung cash price for ADV 149,650. Ayan. Down payment is 22,000. And ayan. So ito yung ano, I think this is the Nmax 2020 version. Somehow wala siyang price. Tanong tayo mamaya. Tingnan natin. Ayan. Wow! Titingnan mo siya side by side. Yung Nmax tsaka ADV, mas malaki yung Nmax. Hindi lang makita kasi may mga motorcycle dito. Ito naman yung Beat. So ayan. Side by side, malaki yung Nmax. Kumbaga dito sa niya. Ano to? Second hand ba to? Brand yun dati. Ang brand dito lang ko. Very good yung ano niya, yung upuan. Parang lambot. Ay, mas malambot to. Oh, ayun, bagong-bago, oh. Nmax. Parehas yung ano nila, yung gas tank nila diyan bukasan sa dito na sa harapan mo. Parang yung mga standard bikes, yung mga naked bikes. Digital handlebar. Sarap nito, laki. Yan. Wowza. Hindi ko lang napansin, do not touch pala. Hinahawakan ko kanina. Oh my goodness. Pala mas malapit ang ano eh, Nmax 2020. So LED. Merong hindi, isa halogen. Pero Nmax 155. Yes, sa mga pangmasa naman ito. Meron sila dito yung Beat FI. I think this is the standard model. Cash price nila is 67,550. Brand new yan. Sa mga pangmasa na gusto mga nag-grab food panda or any other couriers. And then itong isa, same variant pero ano, iba lang ng kulay. Isa din naman yung Repo nila na ano, Click 125, 58,000. Meron silang no down payment. Tagatangos. Tagatangos pala may-ari yan ito eh. Mga Malabon yan. Tapos yung Raider 150 nila. Ay, tanong ka lang kung anong model tong Raider 2017. Pwede nyo siya na makuha ng 47,000. Yan yung price niya. Take note guys, 2017 model. FI, I think FI Carb. Ay, FI. Mga pamasada. BMX 125 1677. As yun guys, kung may mga katanungan kayo dito sa branch sa Malabon, hanapin nyo lang si, anong name niya ma'am? CJ, ma'am CJ. Ayan. So hanapin nyo lang sila dito. Very accommodating dito sa ano guys, sa Motortrade. Pero ano, yun nga, accommodating sila dito. Very friendly. And yeah,
lahat ng katanungan niya pwede nila sagutan. So yun guys, ito lang yung update lang sa mga ibang prices Motortrade. Pero karamihan talaga sa mga prices nila dyan is iba-iba ng prices yun. So at least makita mo nyo man lang yung glimpse kung anong mga prices na meron sila. Ayan. Pero ito ayan ayan guys, yung bagong bago pa. So yun guys, thank you sa mga subscribers natin dyan for reaching 900 subscribers. And yun, salamat sa mga suporta guys. Pangako pag na-reach natin yung 1K, magpapa giveaway, either oil, basta hintayin nyo na lang. Malay nyo may Gcash kayo, di ba? Yun lang guys, salamat sa subscribe and comment na rin kayo kung anong masasabi nyo sa mga bagong units na nagsisilabasan ngayon. Yun guys, salamat and God bless.